Tutuyang makaabanting Central Luzon kay ekonomiya pabla sa makaposisyon ng Malwat Keti re mga regular economic zone din Pilipinas. Keti la naman ding entry at exit points kalupan ng Clark International Airport na Achuking Clark Freeport Pampanga at in seaport areas Kimbataan at Zambales sa daungan darembarkong pangkomersyal. Sumangid na niti, manwala yung chairman ng Federation of Philippine Industries Incorporated ay Jesus Saranza, asa samantalanan darang smugglers ing makaniting sitwasyon karen trading ports ang malapit karen Freeport areas. May kaka-opening opportunity lakano den kawatan bangalo suting karelang kontrabando. Binyan ng alimbawa ranzang smuggling king sigarilyo. Apektado yung kanong maraguling cigarette industry king bangsa. Aliwa mo kano'y mata sa tax ing sangkan at ela manakitan ding local manufacturers ng pang tobacco farmers. Ela kano misisali produkto uling ating mas murang sigarilyo ay legalin pa maglub king bansa. The situation of cigarette in the Philippines and the tobacco industry is a self-inflicted wound. Sabi niya, why? Because it was your never-ending increase in tax. Ang akala nyo sa economics, dalawang klase ang demand. We have the elastic and inelastic. Ang akala nyo ang cigarette, pag tinaasan mo ang presyo ng gusto, wala nang bibili, makakat, di ba? Hindi nyo naiisip na may smuggling na papasok, yun ang nagtamasa. Metong karang akakit ng solusyon ni business leader ng Sorian Larenge masanting nga epekto ng pamiyabe ng Freeport at Custom Port. Iba't Keti, gawa yung malinong solusyon ng gobyerno o nung malyaring pikawan nila kanurang adwa. Ang Freeport ho, pag pumasok ang goods, it is a non-custom territory. Walang custom dyan ang Freeport. Pero tayo sa Subic, Chapsoy, may custom sa loob. So mayroong locator na nagbabayad, mayroong locator na hindi. So paano mo pipiliin yan pag may lumalabas? Lang ang dapat kong sabihin. No? A special zone, a free port, should not be a custom port. Hindi mo pwedeng paghaluin na Chapsoy yung free port at saka yung hindi. Bakit? Chapsoy ang laman eh. Paano malalaman na hindi nilalabas, ininabas ito? Hindi ba? Basikin datos na ning Anti-Smuggling Group Fight Illicit Trade of Fight IT, akabibilangan ng Aranza, at Achuking 24.7 billion pesos sa revenue o panakitan ng bangsa, ing masasayang pauli na pamuning smuggling ng sigarilyo. At kini vulnerable lakanureng economic zones keti Central Luzon ang mayayabing Freeport at trading ports. Samantala, aparte king sigarilyo, maragula naman kanong mituturan ding local upland farmers uling dakal muna mang smuggled agricultural products. Makakapitnaya pa mo kanong January 2024 at sure na 5 milyong pisong ulaganan ng gulay kalupan ng broccoli ing mesabat king Zambales agpangking NBI Anti-Organized and Transnational Crime Division. Kayabe Paulo G. Santos, ako po yung kaya kayong talusuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.